Hello, magandang gabi sa inyo lahat. Samahan niyo po ako sa aking pagka-travel pabalik sa ating opisina. Galing po tayo sa Makati dito sa Cavite at babalik na po tayo hanggang mamaya po. Panoorin niyo po ang ating video hanggang doon sa Makati na naganda po ng ilong ngayon sa Makati. Maraming salamat po. God bless po at maraming love shoutout po sa ating mga kaibigang OFWs at sa ating mga kaibigang subscriber. Maraming love shoutout po sa inyo at ingat po tayo lahat at God bless po. At panoorin niyo po at huwag niyo i-skip po ang ating ads. Salamat po.